So yun, what's up mga kataduray, no? Ayan. So direct na tayo sa ating content, sa ating title. So ano bang title natin ngayon? Ano bang content natin ngayon? Bakit hindi ako So mga kataduray, no, itatagalog ko na lang dahil maraming mga Christian dyan na hindi nakakapag-intindi ng Tiduray languages. Ayan, so minsan kasi may napapadaan, no, sa ating YouTube channel kahit Tiduray. Minsan natatawa yung iba kahit di naman naiintindihan yung translate natin na Tiduray languages, no? At yun na nga mga katiduray, no? Ano ba? Punta na agad tayo sa ating content, sa ating title, no? Sa ating title sa video na to. So yun mga katiduray, ito na po ang last upload ko sa ating YouTube channel, sa aking YouTube channel, sa Tiduray Channel TV, no? Tiduray Channel TV. Ayan mga katiduray, no? Ngayon lang to dahil so bakit ayun, so dito na tayo sa ating content, no, sa ating title. Bakit hindi ako nakakapag-upload o hindi ako nag-a-upload ng aking video na translate sa Tiduray Channel, no? So bakit nga ba? Dahil mga katiduray, no, marami akong ka-copyright. So yun mga katiduray, ano bang copyright? Yun po katiduray, marahil sa music na gamit ko mga katiduray, kaya kinlaim yung music, kailangan removein yun. At saka ang pinakamali ko doon mga katiduray, yung aking video, no mga katiduray, parang strike yun mga kaibigan, no mga katiduray. Copyright strike ako doon dahil napakalala, masyadong malala kapag copyright strike. Dahil mga katiduray, mahirap talaga yung YouTube channel ko, maging useless lang yun. So sayang lang din yung hirap ko na maggawa ng YouTube video, mga video ko na Tiduray kung magiging copyright lang din. So hindi ako mamamonetize ni YouTube o ni Lolo na magkaroon ng ads or mamonetize na ako sa YouTube channel, YouTube partner. So yun mga katiduray, lahat ng video ko sa Tiduray Channel TV is ka-copyright. Pero yung iba, wala mga katiduray. Kaya mga katiduray, yung video ko nakabot na ng mag 1 year na yung katiduray, no? Kaya gumawa ako ngayon ng bago mga katiduray. Ayan, so yun, dito tayo pupunta mga katiduray. May bago po tayo, Tiduray Official TV. So yun mga katiduray, doon na po tayo magseseryoso, magawa ng mga kalokohan na Tiduray para matawa din yung mga katribo ko dyan. Ayan. So yun mga katiduray, yung ginagawa ko mga katiduray, hindi po ako nagsusulat, hindi ko po ginagawa ng script mga katiduray, no? On the spot po mga katiduray. Kung nagsasalita yung mga karakter is sasabayan ko lang po ng voice, no? Voice record. Kasama ko po yung aking utol mga katiduray, ito rin po gamit namin at dito rin po kami nagre-record. Yan mga katiduray, kung wala man siya mga katiduray, ako na lang sa lahat ng mga karakter mga katiduray. Iba-ibahin ko lang yung mga boses. Ayan, so mga katiduray, salamat ka pala sa nanood at nag-boom talaga yung video namin na nakaabot ng 6,000. Merong 4,000, may 5,000. Ayan mga katiduray, salamat pa rin at napanood niyo yung video na yun. Nakaabot ng ganun na views. Ayan, so kahit may copyright man ako doon, salamat pa rin sa inyo at salamat sa suporta niyo. So yun mga katiduray, no, visit lang kayo sa ating YouTube channel. So ngayon mga katiduray, wala pa akong video, so lalagyan ko pa ngayon ng video mga katiduray at para sunod-sunod na yung paggawa natin ng video doon mga katiduray. So yun mga katiduray, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel ng Tiduray Official TV. So yun mga katiduray, pasok lang kayo doon at comment lang kayo kung anong gusto nyong comment lang po kayo mga katiduray kung anong gusto nyo i-translate ko mga katiduray. So bago mamimili lang po ako mga katiduray, no, dahil yung ibang mga is makaka-copyright ako. So ngayon siguraduhin ko na hindi na ako makaka-copyright sa lahat ng mga video ko sa Tiduray TV. Ayan mga katiduray, no. At una at hanggang dito na lang to, at shoutout na lang sa mga kapamilya ko dyan sa UP. Ayan. So dito po ako ngayon sa Awang at sa UP. Ayan, shoutout lahat ng mga tropa ko o pinsan ko, lahat mga Ilugan family. Syempre may Ilugan ako Ilugan family, Tagiman family, Bilyo family, Tresero family, lahat ng family dyan, pamilya, lahat ng mga sumusuporta. Ayan, Tagiman family, love, peace out. Ayan, lalo na sa mayor nila sa UP. Ayan, shoutout sa iyo, we love you, peace out. Kung gusto nyo magpaano, dito lang ako. Yun mga katiduray, kung gusto nyo magpa-shoutout,
comment lang kayo sa Tidoray Official TV. Huwag dito. Yun nga, hanggang dito na lang mga Tidoray. Peace out.